Hi mga lalab, good morning. This is Island Ski Vlog, the Bicolanang Oragon. Ayun mga lalabs, igalagala lang natin tong ating Maui boy. Come here, Maui boy, this side. Here. Here, yala move. Igalagala lang natin mga lalabs yung aking cat. Pasaway na to, gustong magpara dayan. Yala move. Ayan mga lalabs yung aking Maui boy. Gusto magpara lakwat siya. Move, Maui move. Ayan na mga lalab. Gusto niya dito sa maraming kadadamuhan. Pag may nakitang motor, bumabalik, natakot. At tim ni tumatakbo dang. Takot sa'yo, akala niya sino? Ayan, pasaway mga lalabs to. Nakita nyo yan, sobrang dayan. Oh. Ito yan. Yala kami hiri mga boy. Takot sa'yo dang, akala niya sino? Hati Dida, tangay. Hey, Abi! Hati Dida. Tawagin mo kasi dang. Abi! Sira ulo. Nangati na mamaya na lang riguson. Ano nasipan mo, Mami? Nangati na dang. Hindi niya nakikilala dang. Tama mo yung pa na yan. Hindi nga ako akiko. Mami! Takot sa'yo, Dida. Ano, Mami? Ha? Pauli na dang. Tamaan. Ayan, natakot ata kay Dida. Hindi mo ko nabisto. Hati Dida. Mga tinayati. Nag-ihidang oh. Tama pa lang. Ay, Mami boy. Mami boy. Wag dyan. Here, Maui. Here. Here. Ayan, my boy. It's enough. Malala. This is Island Ski Vlog. Thank you for watching. Bye-bye.